Okay, natatandaan nyo ba itong ating TR966 USB? Ang ating wireless microphone na rechargeable battery na siya. USB type rechargeable battery. Ayan, ito ang ating i-testing. Ayan siya. Ito yung kanyang receiver. Ayan, meron itong digital display. Ayan siya. Tapos, standard 1U size na rin. Ayan, ito. Pwede nyo nang ilagay sa inyong mga mixer rack or mga tour case. Ayan yung kagandahan niya. Tapos, ito ang kanyang USB charging port. Ayan. May kasama na siyang battery na rechargeable. Pwede nyo na i-charge dito. Tsaka yung mas pinaganda pa ngayon ang ating TR966 kasi pwede nyo na siyang mapalitan ng frequency. Ayan siya. Ito lang. Kung may set up and down, so ibig sabihin, pwede siyang mapalitan ng frequency. Yan, ito ang ating TR966. Ito ang kanyang microphone. Ayan siya. Metal body po ito. Mayroon na ring LCD display. Ayan. Tapos, ang ating TR966 ay meron siyang pwede nyo siyang gamitan ng dalawang klase ng battery. Ito, yung kasama niya na rechargeable battery, USB type. Ayan siya. Pag nakatanggal yan, ganito yung itsura niya. Ayan. Ito yung, diyan nyo yan isasalpak. Tapos, meron din siyang extra. Extra. Ito. Ito, yung extra niya, pwede nyo lagyan ng AA na battery. Pwede rin yung rechargeable na para pwede na rin kayong mag-charge dito sa kanyang charging slot. Ayan siya. So, yung gagawin ninyo, pasok nyo lang siya dyan. Tapos, pwede nyo na rin siyang takpan. Ayan siya. Metal body po yung microphone ng ating TR966. Okay, ngayon, sound test muna natin ng ating TR966 USB. Ito ang ating setup. Gamit natin pan-testing ang ating iMix MX600. Ayan yung setup natin. Yung gain niya, naka-center lang din. Tapos, yung volume is, yan, nasa 30. Yung effects na gamit natin, reverse. Tapos, yan yung ating equalizer. And then, yung effects, ayan. Yan yung setup natin. Yung speaker na gamit natin ng ating K15 na Trident powered speaker. Ayan, sound test natin siya. Hello, mic. Sound check. Mic, hello. Sound check. Ayan, TR966 USB. Ito ang ating wireless mic na gamit ngayon. Try natin tanggalin yung ating effects. Ayan. Hello, mic. Testing. Sound check. Ayan, naka-flat lang yung ating TR966. Walang effects yan. Ayan. Hello, mic. Sound check. Try natin ulit lagyan ng effects. Hello, sound check. Mic test. Hello, USB, TR966 USB. iMix brand. Ayan. Sound check. Mic. Hello, mic test. Okay, try naman natin magpalit ng frequency sa ating TR966. Ayan, makikita ninyo ngayon, same sila ng frequency, 535.1. Ayan siya. Pag magpalit kayo, long press nyo lang itong up. Ayan, hintayin nyo siyang ganyan. Tapos mag-select kayo ng frequency, up or down. Then, press nyo ulit yung set. Ayan, nag-iba na yung frequency, diba? Tapos, pindutin nyo lang ulit. Itutok nyo to. Ayan, hindi pa siya nagpalit.
itutok nyo lang yung display ng inyong microphone dito sa IR para mag-set siya. Ayan. Pindutin na natin ulit yung set. Yan, hanggang sa magkaroon siya ng connection. Yan, medyo nahihirapan ako kasi ako lang mag-isa. Yan, try natin ulit. Ayun, meron na siyang connection. Nag-set na siya. Naging 536.8 na siya. Hello, mic check. Ayan, meron na siyang connection. Ganun lang magpalit ng frequency. Tapos, di ba, syempre, kailangan nyo siyang i-lock para hindi na siya magalaw-galaw. Kaya, long press nyo lang tong set. Ayan, hanggang sa lumabas yung parang key. Ayan, naka-lock na yung inyong frequency. Hindi na siya magagalaw pa. Same lang din yung gagawin ninyo sa kabilang channel. Dito naman yung sa kabila. Okay, try natin ulit. Naka-lock siya. Long press lang natin tong set hanggang sa mawala yung lock. Tapos, long press yung up. Magsaselect na kayo ng frequency. Yan, pataas tayo. And then, press yung set. Ayan na, iba yun na yung frequency niya. Set nyo lang ulit. Itutok nyo lang yung IR. Ayan, nag-connect siya agad. Hello, mic check. Ayan, meron na siyang connection. Tapos, lock nyo lang siya. Long press ulit yung set. Ayan, nakalock na yung inyong frequency. Kaya, hindi na siya magagalaw kahit sino. Yung hindi marunong or accidentally lang na mag-change ng frequency. Yan lang kadali magpalit ng frequency sa ating TR-966 USB. Okay, ang ating TR-966 pala ay meron itong kasamang tour case. Ayan siya. Saktong-sakto siya sa inyong unit. Kaya pag may mga events, hindi kayo mahihirapan. Meron na rin siyang anti-rolling ring na kasama. Ayan, may antenna. Yung pag-test natin kanina, wala pa siyang kasamang antenna. Ayan, ito yung kanyang case. O, diba? Maganda. Tapos, ano pala siya? Natatanggal yung kanyang power cable. Ayan, ito yung likod ng ating TR-9. Ay, may kabigatan. Ayan, yan yung likod ng ating TR-966. Natatanggal yung kanyang power cable. Hindi tulad sa ibang wireless mic na naka-built-in na siya. May XLR slot at kanyang mix out. Ayan. TR-966. Tsaka meron na rin pala itong serial number na nakalagay. Kaya, just in case yung inyong mga first service, matitrace na po siya. Ayan. TR-966 yan ay mixed brand. Gawa ng Trident.